Hello. Ayan. Okay na po ako ngayon, sis. Thank you. Ayan. Maraming salamat. Ayan, Miss Melda Saison. Thank you. Shout out to you. Maraming ano. Wow. Monetize ka na, sis. Still her host. Yes, thank you. Na-monetize ka na? Na-monetize ka na po. Okay, so tapos ka-start ko lang, sis. Maya siguro. Yes, thank you. Ayan, jakita na kita. Okay, thank you. Kagabi, hindi ako nakapag-live kasi nawala ng internet. Kanina pa sana dapat ako, kaya lang may ano pa. Ang dami kong ginawa. Wala speaker. Ang computer gamit ko hindi marinig. Okay. Okay lang. Okay lang, Miss Melda. Ayan. Okay. Okay lang po. Okay lang. Okay. So, thank you. Maraming thank you sa'yo. Miss Melda Saison. Ayan. Monetize ka na. Ayan. So, thank you.
Maraming thank you kay Miss Melda ang aking, ayan, opo, malamig ngayon. Kaya lang kagagaling ko nung galing ako sa ano, sa town. Opo, malamig. Opo, malamig. Ayan, oo, muna na ako. Wow, congratulations! Sana ako naman ang susunod. Congrats. Congrats po. Sana ako na. Ayan. Sana ako na yung next. Itutodo ko na sa live stream talaga. Kasi medyo ano talaga eh. Thank you, Miss Nelda. Maraming salamat sa thumbs up. Ayan. So, thank you guys. Maraming salamat sa inyo. Malamig ngayon kaya lang ako naglinis kasi ako kaya medyo ano, nasa loob naman ako ng bahay. Ayan. Shout out to you, Miss Roslyn Holero. Hello. I miss you, Miss Roslyn. Ayan, si Miss Roslyn Holero. Si Miss Melda Saison is a monetized channel, guys. Okay na ako, Miss Roslyn. Okay na po ako. Ayan. So, hataw na naman sa kakatrabaho at hataw na din sa mga gawaing bahay. Diba? So, from pag mga babae talaga, 'di ba? Double purpose talaga ang ano natin sa buhay. Nagtatrabaho na, pa. Nag-LS ako noon, buong gabi natulugan ko ng LS ko. Ang double bigay ni Lolo, 2 araw. Ay, talaga. Opo, ganun talaga, Miss Melda Saison, ganun talaga. So, 2 days na live stream mo maibibigay. Kahit yung, ako minsan nag-live ako ng, nag-live ako ng 6 hours 2 days din binigay sa akin. Host, upload ako para sa ninyo dahil tinulugan nyo ako makuha ang 1K ko. Yes, thank you. Maraming thank you. Ayan, so nakagraduate na din si Miss Roslyn Holero. Ayan, paspas natin, Sisi? Para tayo naman ang sunod na mamoni. Ayan, so 1,210 plus. Ayan, ganun si Miss Roslyn. Ayan, so thank you, Miss Roslyn. Ayan, maraming salamat. Ayan, from Miss Melda Saison. Miss Roslyn Herlero, hello. Ayan, si Miss Melda Saison na monetize na siya. So, thank you so much and congratulations to you, Sis Melda Saison. So, hopefully kami na ang susunod. Ayan, so, as of this time, nasa 1,200 na ang aking WH. Ayan. Kunin ko siguro ang charger nito kasi baka maglubat. Saglit lang ha, yung tab ko. Ayan. So, shout out to my 4 million viewers, 1 million thumbs up of love. Thank you for my first journey on YouTube. Yes, Sisi. Congratulations. Ayan, parehas na tayo. Go na tayo sa live streaming niya. Jacob Kulitan TV, shout out sa imo dyan, Manay. Yes, salamat. Big shout out sa imo man Manoy. Ayan, Superman Abu Dhabi YouTube is also a monetized channel. Si Jacob Kulitan TV is also a monetized channel and Miss Melda Saison. Maray na hapon sa Indugabos. Yes, maray na hapon, malipot-lipot na hapon digdi sa Baguio. Ayan, di ba nagkukulong ako, sarado lahat. Kasi malamig sa labas. Ayan. So, naglaba pa ako ngayon. Pagkagaling ko somewhere, di maglaba-laba tayo, no? So, i-charge muna na. Mag-extension ko kasi nandito ako sa
Ayan, so maray na hapon sa Indo. Hapon na sa Indo, sa Amoya, alas 10 pa lang. Meron talaga. Mag-extension ako. Ayan guys. So, ayan. Paspasan na natin to. Ipaspas na natin ang ating pagla-live stream, no? Kasi, para ma-monetize na din tayo. Ayan, Pinas time. Yes. Pinas time kami. Pinas time, pastime. Ayan, nasa trabaho pa ako mga Manay, Manoy. Ayan, sige, isa shoutout na lang kita ng bongga, Manoy Jacob Kulitan TV. Ayan, so sana ma-monetize na din ako. Pirang oras ka na lang, Manay. Minapuon pa sana ako. Minapuon pa sana ako. Ano, Jacob? Minapuon pa sana talaga ako. Ayan. So, we need to, pero mamayang gabi magla-live ulit ako alas 8. Alas 8 or alas 7. Mag-ila-live ko lang to hanggang siguro mga 6 o'clock or depende. Ayan. Pirang oras ka na lang, Manay. Ang oras ko, haralo yung pamanoy. Nasa 1,000 plus pa lang ako. Makaurag nga ni man ini si Lulo. Noa rin daw ini. Baka gusto ko na magparasur-suriyaw lamang. Ayan. So, shout out to everyone. Maraming salamat sa inyo dyan. Ayan. So, nasa trabaho ka pa pala, Manoy Jacob. Kukak! Diba? Si Kukak yan eh. Ayan. So, i-charge natin ang ating mga telepano. Nasa cellphone na ako nagla-live. Nandito ako sa labas. Yung desktop kasi nasa kwarto kaya tinatamad na din ako. Ayan. I-charge ko lang. Saglit lang ha. I-charge ko lang ito. Okay. Okay. Ayan guys. Maraming salamat sa inyo dyan talaga. Maraming salamat. So, we are now 4 million and 1 thumbs up of love. Thank you guys. Okay, let's grow and be positive. Mag-PL ka dyan, Dakul Computer Shop dyan, bayadan mo na lang sarong aldaw tapos yan. Ay, iyo. Sige nga, sabihan ko nga. Magpa-play nga ako. Sige nga, bayaran ko pirang oras kaya yun. Pero so, Manay, andito lang ako. Yes, Miss Melda Saison, Manay, salamat tunon. Oo, dyan ka lang. Basta congratulations kasi ka na, na-monetize ka na. Maugmahon ako para sa imo. Ayan, so kami na ang masunod garo. Patabang-tabang naman sana kami, patabangan man nindo kami kang WH. Ayan. So, shout out ng bongga. Ayan, Abu Dhabi YouTube. Thank you so much. Ayan, maraming salamat sa iyo. You'll always be here on my live stream. So, ayan guys, magtulungan tayo kasi kailangan natin yan. So, Miss Roslyn Hulero is in the house. If you are not yet connected to Miss Roslyn Hulero, kindly be connected. Melda Saison, ayan. From Manoy Jacob TV, kaulayon mo lang computer shop dyan, play all. Pag pasado na sinda, ikaw na lang nakasalang sa gabus na pisininda. Ay, iyo pwede yan. Pero daw ang maibayad ko dyan, manghaputan ako didiho. May computer shop dididuwa. Ihapot ko daw. Kung piraan al daw ang bayad, ipi-play lang ninda ako. Sige. Pati live stream, Manoy? Pwede nindang i-play ina? Or ang sarong al daw? Pwede yan? Minato, Miss na Ferdinand. Hello to you, sir. I miss you. Ayan. Melda Dan from Miss Roslyn Hulero. Hello to you, Mr. Minato, Mr. Ferdinand. Ayan. So, thank you so much for coming again on my live stream. You'll always be here.
You always see in my live stream, hindi ka baguhan sa akin. Matagal na kitang minahal. Ayan, I miss you more. Yes, yes it is. Na-miss ko kayo guys talaga. Lahat kayo. Okay guys, so shout out to my 4 million viewers and the 1 thumbs up of love. Iyo live sa ko, iyo ginibuninda live ko lang na play 8 days nakasalang puro ilis manay. Adraw, sige Manoy Jacob. Gibuhon ko an sa aga kay ulayon ko sa computer shop dyan sa ano, dyan sa may school. Haputon ko baya, no. Ngarag na ngarag ako, naglaba ako, Diyos ko. Makaurag dahil lamang nag-arabot sa mga paralaba. Minatamis na Ferdinand, alam mo naman hindi kita iiwan hanggang sa mamuni ka. Thank you, Mr. Ferdinand. Ang layo ko pa nga po, sir eh. Almost 1,000 plus pa lang. Ayan, thank you talaga sa mga support nyo guys. Ayan, so makakabawi din ako. Kailan ka pupunta ng Baguio? Sabi mo, Mr. Ferdinand, pupunta ka ng Baguio. Ba't hindi ka pumunta? Ayan, sabi ni Miss Roslyn Hulero, congrats Melda na may ads ka na. Yes, monetize na siya, Sisi. Kaya hopefully tayo na ang susunod, di ba? Ganon ang gawin natin. Ayan, so nagpapayo si Manoy Jacob TV. Sa aga takaulayon ko talaga sa computer shop. Ayan, pinangal daw sanaan, tapos siguruan. Ayan, so patamsak naman ako dyan. Malayo ka man, pero ang puso ko nandito lang para sa iyo. Wee! Di nga! Diyos ko, Maria Mercedes Marimar ka talaga, Mr. Minatamis na Ferdinand. Ayan, may pagkamakata talaga siya, as in. So, thank you, Mr. Ferdinand. Very sweet message. Okay, thank you. Wala pa ako sked papunta ng Baguio. Okay. Sige, pag may sked ka, i-message mo lang ako. Friend naman kita sa Facebook, di ba? I-message mo lang ako, then we'll go bodol fight sa sa Egorot Chef Restaurant. Ang sarap ng pagkain nila, guys. Mura na at sulit na sulit ka sa bodol fight mo. Ayan, masarap doon. Or iwi ka net somewhere sa good days, ayan, di ba? Masasarap ang pagkain, ayan. When ka punta ng Manila? Siguro mga 28 or 29 po. I'm just waiting for a confirmation, sir. Minatamis na Ferdinand. Pagpunta ka Manila, pasalubong Obi Jamha doon sa Good Shepherd. Yes, no problem. No problem po. No problem. Isang bote lang naman eh. Medyo expensive kasi ang OB Jam sa Good Shepherd. Siyempre, ang sarap nga naman, di ba? Even the ice cream, ang ice cream nila ang sarap. Di ba? Trabaho na ko manay, iyo tabi sina dakol ng trabaho igdi. Sige po, maray. Sige, salamatunon. Magtamsak ka man daw. Itamsak manindo ako. No need to pay, Mr. Minata, Mr. Ferdinand. I'll buy it for you. Okay? So, token of appreciation as well. Galing kay Bicolana ako vlog. Ayan. Thank you so much. Pwede naman yan ipadala kasi sa Victory in case, di ba? Tapos na man magtamsak. Ay, tapos ka na magtamsak. Nata sa Rosa na nahihiling kong tamsak sa kuya. Tingnan mo, dahil lamang natamsak. Bubuan ng gad ini si Manoy. Ayan, iguana, duwana. So, salamatunon. Ayan. So, Mr. Ferdinand, ipipm po kita. Then, I'll give you my number. Okay? So, i-meet mo na lang ako sa Ortigas. Dalawa ako sa tamsak. Nagtamsak ka. Si Jacob Kulita, nagbuwa na naman ini. Kanina pa ako nagtamsak. Okay, sige. Salamat.
Hoy, kukak, ikaw talaga ha, joke. Okay, salamat. Sige, sige. Opo, mamaya, ipipm ko sa iyo yung number ko, sir. I'm just waiting for the confirmation po sa mga sa mga head ng workshop namin by this 29. So, inihintay ko lang po yung confirmation para at least Opo, sige, Manoy Jacob Kulitan TV, okay lang po. Salamat po nun. Ayan, kukak, kukak. Mama. Okay, thank you so much, Manoy Jacob Kulitan. Return ka ba ulit abroad? Hindi ako magre-return abroad. Just pag may mga workshop po sa dermabrasion talaga nag-a-attend ako kasi may mga bagong mga machines, ganyan. So, ini-invite din lahat naman ng nasa field of facial center, ganyan. Lahat naman nandoon. Okay, so mini-message nila ako pag may mga bagong machines, bagong product, skincare products, yan, ganyan. Yun ang nila doon. Okay. So, hindi na tayo mag-work sa abroad kasi matanda na tayo. We need to enjoy our life to be in the Philippines. Tapos nandito tayo sa family natin, di ba? So if I'm going abroad just for relaxation siguro, unwind, travel vlog. Gano'n na lang siguro. But for work hindi na siguro. Tapos na tayo diyan Mr. Ferdinand. Tapos na tayo sa pamamayagpag natin sa overseas pero tapos na po yung mga pinag-aaral natin. Ayan. So, no need to go to somewhere. Dito na lang tayo. Enjoy na natin kasi we are not getting any younger. So, we have to enjoy our life also together with the family. Okay, big shout out to my 6 million viewers and the 3 million thumbs up. Okay, guys, let's go, let's grow, and be positive. Ayan. Thank you sa inyo. Maraming thank you sa inyo talaga. Ayan. So, Miss Roslyn Hulero, congratulations also. Ayan, nakagraduate na ang sisi ko. Thank you sa'yo. Okay, so congrats sa'yo and ihataw na natin sa live stream at para sa WH natin. Ayan. So, ako makukuha ko siguro ito. Basta ang target ko, month of March, dapat mamoli na ako kasi April, I'll go somewhere. Magpapasyal tayo sa April, mamamasyal tayo. Summer naman, di ba? Pahinga naman. Basta Mr. Ferdinand, i-message kita mamaya po. After my live stream, ibigay ko yung number ko sa'yo. Para naman mag-text tayo. Okay, so thank you so much for the thumbs up, guys. Maraming salamat. We are all 5 million in the house, so thank you. We have ilang monetized channel ang nandito. We have 4. Jacob Kulitan TV, Mr. Minatamis na Ferdinand, and Abu Dhabi YouTube, and Melda Saison are those monetized channels in the house. So guys, if you are going to visit their channel, kindly don't skip the ads, okay? Tita Nora Dressmaking and Design, hello host, hello to you, Tita Nora. Big shout out to you, Tita Nora. Okay guys, if you are not yet connected to Tita Nora Dressmaking and Design, kindly check her channel and be connected, okay? So, you are very much welcome on my live stream, Tita Nora. Thank you so much for coming. Ayan, so guys, let's go, let's grow, and be positive. Ayan, mahalin natin si Tita Nora. If you are not yet connected to Tita Nora, kindly be connected, okay? So, ayan, mahalin natin si Tita Nors. Ang gaganda ng mga gowns niya. Kailan kaya ako ikakasal sa simbahan para si Tita Nora ang magtatahi? Ayan. Pangbigatin ang mga tahi ni Tita Nora eh. 'Di ba?
Okay, guys. So, shout out to my 6 million viewers and the 4 million thumbs up of love. Okay, guys. Maraming salamat sa pagpunta dito sa live stream ko. Okay, go, go, go. Let's grow and be positive. Ayan. Wala pa yung mga baguhan natin na na nag-a-attend sa live stream ko. May mga bago tayong kaibigan eh. They are just starting their channel. No, minsan they are 5. We have Emmy Gob, and Jillian Ariana. Yeah, pero si Jillian kasi may school siya, senior high siya. So maybe mamayang gabi. Okay, so abangan nyo ulit din ang live streaming ko. After nito kasi, siguro it will takes mga 7, matatapos ko to ng 6 p.m. Then mga 8 or magla-live stream ako ulit para dalawa sa isang araw, di ba? So kanina pa dapat ako nag-live stream, although ang dami-dami ko talagang ginawa. Kaya eto tayo ngayon. Okay, guys? So big shout out to 6 million viewers and the 4 million thumbs up of love. Hello to Miss Roslyn Holero and Miss Melda Zaizon. Are you still here? Okay, so Tita Nora Dressmaking and Design, are you already monetized? Para maisa-shoutout natin so that pag may mga bagong darating, ipapaalam natin sa kanila yung rules na once na monetize ang channel, wag natin nang skip yung mga ads nila para naman na makaipon sila ng sintabo. Ayan, nagbabakbakan ang mukha ko, nakakainis. Okay, so thank you guys. Go lang tayo. So si Tita Nora, wow, ang laki na ng bahay ni Tita Nora. Ang gaganda talaga ng damit niya. My God. Sana. Diba, ang gaganda ng tahi ni Tita Nora eh. Ayan, so shout out. Still, we have the 7 million viewers and the 4 million thumbs up of love. Thank you guys. Ayan. Magmahalan kayo, mag-isdaan kayo kung kinakailangan. Basta hindi pa kayo connected sa isa't isa, be connected na guys. And let's extend our arms, both hands. We welcome natin ng open arms ang bawat isa. Okay, so we need our help also. Si host, kailangan din ng help para sa WH, kayo din. So we can be monetized. Okay guys, so shout out to my 6 million viewers and the 4 million thumbs up of love. Ayan. So hello guys, are you still here? Okay, so thank you. Maraming thank you. Ayan, madami yatang nagla-live today. Ang bilbil ko nakita. Okay. So, ayan, maraming salamat. 7 million. 7 million viewers. Thank you so much. Ayan. Ang kahit tsurahan ni host, ngarag na ngarag. Ay, aywan. Okay. So, sino ang So, we have 8 in the house. 8 million viewers. Thank you so much. Okay, guys. So, we have 4 monetized channels in the house. That's Jacob Colitan TV, Mr. Ferdinand, Master Minata, Mr. Ferdinand, Abu Dhabi YouTube, and Melda Zaison. Ayan, they are all monetized channels, guys. So if you are not yet connected to them, be connected and please don't skip the ads, okay? Pag mag-comment din tayo, tamang bakas tayo guys. Ayan, present.
Si Mr. Minatamis talaga. Yes, you are always present, di ba? Kahit hindi ako nagla-live, present ka pa din sa akin eh. Ayan. So, thank you. Thank you, thank you. Okay. Ayan. So, maging konektado na kayo sa bawat isa. Basta wag kayo mag-iwan ng buntot ha. Piliin na lang pinaka-shortest video, although monetize na as long as na hindi natin skip yung ads. Then choose the shortest video. Okay guys. Ayan. Magtago-tago ako kasi nakikita ang bilbil ko. Ayan. From Mr. Minatamis na Ferdinand, I'm always be around to support your pretty host. Thank you so much. Thank you so much, Mr. Minatamis na Ferdinand. Yes, I know naman po na sinusupport mo ako kahit hindi ko alam, sinusupport mo pa rin po ako. Ayan, so tingnan mo na, nasa 1,000 plus na din ako. Siguro ngayon mga nasa 1,000 na. Ano na ako ngayon, 1,000 something, gano'n, 1,060, wala pang 1,100. Pero it's okay. Kagabi kasi di ako nakapag-live na wala yung internet, nakakainis naman yung binay ko. Nagpalipat kami from PLDT to Converge. Ngayon nung nag-converge kami, ayan, Carla 15! Wow, congrats sis! Yes! Hello! Ayan, si Boss Paxio Pax. Ayan, congratulations to you, Boss Paxio Pax. Monetize na ang channel niya. So, ayan, ngarag na ngarag si host. Ganito ang buhay, no? All around. Driver. Housewife. Ay, Diyos ko. Boss Lodi, shout out sa'yo. Ayan. Nandito siya. Nanliligaw na si Mr. Minatamis na Ferdinand. So, thank you, Mr. Minatamis na Ferdinand. Okay, guys. So, we have 5 monetized channel in the house. Okay. So, nandyan si Boss Paxel Pax. Mr. Minatamis na Ferdinand. Yan, from Team Oragon, dalawang monetized channel from Team Oragon, Jacob Colitan and Miss Rosalie, sino to? Melba Saison. Ayan, they are all monetized channel. And all the way from Abu Dhabi, YouTube, a monetized channel also. Haha, kaya yan sis, kaya nga po. Hindi ako nakapag-live kagabi, boss? Inaano ko na nga na 2 beses sa isang araw kasi parang mas madali ang WH. Ayan. So, thank you. Maraming thank you. Ayan. So, ayan na sila. So, ayan. So, guys, shout out to everyone. Maraming salamat sa inyo na nandito. Okay, so thank you guys. Maraming salamat. Okay, so we are now 4 million and the 4 million thumbs up of love. Thank you so much. Relax din minsan sis. Kaya nga po, kasi baka magkasakit na naman tayo. Kagabi na nakatulog ako ng maaga, siguro mga 9 o'clock ng gabi natulog na ako. Ayan. Kaya nung dumating si manager, kulang na lang gibain yung pinto kasi nakatulog ako. Ay, nako. May seminar kasi siya, kaya super busy kami. Hatid sundo. Ayan. Maghatid, magsundo. Ayan. Yan ang trabaho natin. Kung ako nga ay siguro ay may sweldo, napakalaki ng sweldo ko. Boss Pax? Biruin mo naman yung isisweldo mo. Malaking bagay yun kasi marami kang maraming ginagawa. Maglaba. Pag hindi dumating yung mga magsasabi maglalaba, hindi man magdating, ikaw ang maglaba.
Yes, boss. Okay, thank you po sa reminder. As always naman po, maingat tayo kasi nakakatakot na ngayon. Ang aksidente, hindi mo talaga masabi. Hindi mo talaga masabi. Tulad ng isang araw doon sa may sa may Scout Barrio Bus Box. Babae yung driver. Maano naman siya eh, kumbaga ano lang ang takbo niya mahina kasi syempre babae yung driver. Tapos inano siya eh, yung salpok ng motor. Kasi ang bilis-bilis nag-overtake. Ang sa ano niya is adventure yung nasa unahan niya. Mag-overtake yata din siya. Nakaawang na yung ano eh. Kasi pasalubong kami. Ang pag-overtake ng motor sa pole, ganun, mahirap ang minsan kasi yung mga dayo dito talagang super ang ano nila, ang iba yung ugali nila, mga dayuhan na driver. Pero yung mga taxi dito hindi sila kaskasiro kung sasakay ka ng taxi. Very ano pa sila, very honest pa. Ayan. So, shout out to my 5 million viewers. Ayan. So, marami tayong monetized channel na pumasok kay host ngayon. So, maraming salamat. Yan, sila mga very supportive friend of mine. Ayan guys. So, nasaan na kayo? Hindi na nag-imika ng iba, baka nangingisdan. Ayan, Miss Roslyn Holero. Are you still here? Nasaan ka na, Sisi? Nakagraduate na siya ng 1,000 niya. Ayan, mamaya panoorin ko yung video mo. Ayan, so thank you mamaya. Play ko yung bago mong movie. Ayan. Si Boss Pax Pax na monetize din sa wakas. Ayan. Kaya congratulations to you, Boss Pax. Ayan, maraming salamat sa pagpunta niyo sa akin. Nagugutom ako, walang makain. Parang gusto ko ng tinapay pero sa wakas ulit. Yes, boss, 'di ba? Walang imposible talaga eh. Basta tinutukan mo at ginawa mo na ang tama talagang swak, pasok sa banga. Pasok sa banga ang monetization ni Boss Paxel Pax. Ayan, so maraming salamat, boss. Ayan, naging inspirasyon ka rin sa amin, di ba? Ikaw nga, mas malala pa ang naanuhan ni Boss Paxel Pax, pero never say die. Never give up. Dalawang beses na 2 days lang na monetize, na demonetize ngayon. Monetize na si Boss Pax. Ayan. Yan ang ni Boss Pax. Ayan. Nabusog ako bumili ako ng buko kanina, may dumaan dyan sa namin. Sa taas kasi doon yung parking. Tapos pag may truck kanina ng mga buko. Siguro ba, fresh siyang harvest. Ay nako, bumili talaga ako, naubos ko yung Binigyan kasi tayo pag-asa ulit ni Lolo. Kaya nga po, di ba? Ayan, binigyan ulit ng pag-asa ni Lolo White Teddy. I-grab na yan. Kaya ngayon, ayan na si Boss Pax. Ayan. Boss Pax, yung pag super chat ba, credit card ang ibinabayan nun? Hindi ko pa kasi na-try. Natatakot kasi ako mamaya. Kasi sabi ni manager, tingnan mo muna kasi hinihingi yung number ng card pag mag-super chat ka. Yes, sis. Okay. Sabi niya kasi, tingnan mo muna, itanong mo muna kasi mamaya nakuha yung number ng credit card. Mamaya, hindi ka naman ang utang may bayaran. Ay, nako, Diyos ko. Sabi ko, sige, itatanong ko. Ayan. Si Dad EDTV, nung isang araw, may nag-super chat sa kanya is 100 euro. Ayan. So, that's big. Kasi yung 90 na, 100, almost 8,000. Kaya in a day, kumita siya nung nakarang araw ng mahigit 10,000. And peso na. Kung pwede daw PayPal, GCash. Ayan, may PayPal ako, tsaka GCash.
Kasi yun yung mga pinababayad ko minsan pag nag-order ako sa ano, sa Lazada at ano. Ayan. Miss Emmy Goob! Wow! Yes! Hello to you! Hello, Ate Emmy! Okay, so Ate Emmy, nandyan si Boss Pax Pax. Ayan, si Carla 15. Boss, pwede na bang, pwede bang dikitan si Carla, pang second account? Boss Pax? Ayan, so antayin natin yung message ni Boss Pax kasi pwede di yata yan si Carla 15 puntahan nyo. So, pwede din. Okay. Okay guys, monetize kasi ang channel ni Boss Pax. Pero, pwede din yung dikitan si Carla 15. Sa kanya din po yan. Ayan. So ito si Ate Emmy, kapitbahay ko to sa Bulusan, Sorsogon, si Ate Emmy. So if you are not yet connected to Ate Emmy, please be connected. Ayan, Ate Emmy, dumadami-dami ang videos mo Ayan, very good. Next time, haba-habaan na. Kasi maganda para sa WH, mga 4 to 3 minutes na Kumusta po sa ating lahat? Magandang hapon po, sabi ni Miss Emmy Gob. Ayan. Ako Ate Emmy, maugmahon. Maski pagalon, daghanon bagahaw para hagot na, para laba. Walastik na para laba kayo pag arabot. Ako lugod laba. Ayan. So thank you. Ngarag na ngarago. Nag-skin peeling pati ako ngayon. Kaya nagbakbak ako. Ang sarap ng ginataan. Ayan. Nabigyan ko na pala. Okay. Nabigyan ka na pala ni Boss Pax. Mag-LS ako mamaya 5:30. Okay, boss. Sige po, Boss Pax. I'll try my best po kasi pa lang ako mag 1 hour siguro. I-try ko lang i-end ko naman to, maabutan pa kita. I-end ko to ng mga 6 p.m. para sa 8 p.m. naman, Pinas time. Magla-live ulit ako mamayang 8 p.m. Ayan. So shout out to you, Ate Emmy. Ang sarap ng ginataan. Uy, saan galing ang ginataan, Ate Emmy naman? Para palaway ka na naman. Ay. Wala pan bilang mo badi daw sa Sabado. Sabi ni Ama. Tumawag ako. Sabi ko, pag hindi kayo namigay, ipaarson ko na yun na hasinda ko. Ayan, si Ate Eme, kumakain ng ginataan. Diyos ko, ang sarap. Ang sarap ng buhay sa probinsya. Namimiss ko na. I'll see you siguro kung matutuloy ako April, pero kung hindi, I'll be in Pagudpod. Yun daw ang schedule namin. Ayan. Tawa na tawa si Ate Emmy. Kasi hindi bumaba si Ama, kaya nagpa ng makupra, kaya medyo hindi siya nakababa. Ayan. So, si Boss Paxel Pax is a monetized channel. Then, he will be having his live stream at 5:30 Pinas time. Ayan. Dito lang to. Yes, boss. Thank you. Maraming thank you sa support po. As always, maraming salamat. Ayan. So, thank you. Ay, mamaya, boss, mag-message ako. My God, nag-reconnect, may tumatawag. Ayan. May tumatawag kasi, nakakainis naman to. Ate Emmy, si Ate Jen, Galyano yun, nung pagkadalaga, Galyano siya sa Sabang. Nag-start din siya mag-YouTube. Ewan ko kung ano ang account nito, Mama Jen. Mama Jen yata.
Okay. So, ayan. So, okay sis. Okay, opo mamaya po, boss, kasi may itatanong ako regarding dun po sa ipapa-parcel ko. Kasi tinanong ko kahapon. Mamaya na lang tayo mag-usap po. I-message ko po sa'yo. Ay, ganun ba? Search ko din. Oo, mamaya. Minessage ko nga siya yung ngayon. Minessage ko siya ngayon sa sa Facebook, sa Messenger. Minessage ko. Ayan. So, kailangan lang nito talaga ano ni Ate Jen kay hindi ko nga alam eh. Okay, para dikit ko din. Oo, mamaya muna dikitan pag pagpasok niya. I-share ko lang yung live natin. Paano ba ito ma-share? Share. Copy link. Ayan. I-share ko lang ang live natin. Ano pa lang ang ano niya? Ano yan? Ilan pa lang ang ano niya? Ang subscriber. Nung nakita ko siya kahapon, ang subscriber niya is 7. 7? Oo, 7 pa lang. Tapos inanuhan ko siya kahapon, yun na nadagdagan na siya. Di daw niya arampan kung paano paano siya makapag daghan sin subscribers. Kaya ayan. So mamaya mo na lang dikitan, inano ko na siya. Minessage ko siya. Ayan. Ngarag na ngarag ako, Ate Amy. Diyos ko, gutumon ako. Pero gaipuhan ko mag-live para mamuni na ako. Para mamuni na ako, Ate Amy. Ayan. So, Ate Amy. Nasaan si Jillian? Si Jillian, okay din yun eh. Very smart siya. Smart talaga siyang bata. Matalino eh. Ayan. So, we have 5 million and the 4 million thumbs up of love. Ayan guys, baka ni Men. Pa-thumbs up naman si host. Ayaw ko. Saglit lang. Makakuha ako mainom ako nano ini buko. Aray ko. Mainom kita buko. Pauna lang ba kayo nanikaw ko? Ang buko. Ayan. May class na po bukas, umuwi sa Sorsogon. Okay. Oo, 'di ba sabi niya, ano niyan mga friend niya na support sa ato. Ayan. Uminom tayo ng guys, buko. Pinalamig ko to. Ayan buko. Ayan. So, nasaan na kaya si ate Ayan naimod na yan, naimod na niya ang message ko. So, ayan guys, shout out to my 5 million viewers.
and the 4 million thumbs up of love. Maraming salamat. At Ate Emmy, paano mo niload yung Globe na 1 month? Magkano ba yun? Magkano yung load na yun? $500 ba or ano for 1 month? Hindi ko kasi alam eh, hindi ako naglo-load sa ano, kaya lang kaya ko asayo kasi baka pag nasa Bicol ako, maluya talagang internet, di mag-ano ako, mag-data. Ayan, shout out to my 6 million viewers. Thank you so much. Maraming salamat sa pagpunta. Ayan, binatamis na Ferdinand. Ayan, si ano ko to eh, best friend ko to si Mr. Ferdinand. I love you, sir, Mr. Mentatamis na Ferdinand. Ayan, help mo naman yung kababayan ko si Ate Emmy. Bago pa lang siya, nasa 10 pa lang ang subscribers niya. Paano naman po, padikit man kay Ate Emmy. Padikit naman kay Ate Emmy, Mr. Ferdinand. Ayan. So, mabait siya. Monetize ang channel niya, Ate Emmy, ni Mr. Minatamis na Ferdinand. Huwag pong skip ang harang. Ayan. Kumain tayo ng buko to. Buko, Mr. Ferdinand. Binili ko to dyan kanina sa truck. O, diba? O. Parang nasa probinsya pa rin ako. Okay guys, ayan. 1,000 po niload ko sa airport po, tapos sabi ko pa-help lang mag-read. Okay. 1,000 isang buwan? Okay na yon, parang nag-internet ka na din, di ba? Ay parang nag-ano ka na rin, nagbayad ka ng PLDT. Kasi yung PLDT namin, fiber optic siya, 2,000 monthly. 2,000 monthly. Unlimited na siya. Okay. Sige, itry ko pag nasa Bicol ako. Para maka-internet din ang mga tao doon. Kasi ayaw ng kapatid ko magpakabit daw kasi alam mo na, ang mga kids. Ano ba to? Ako nakakutusok ito na ano. Ayan, so manginain ako ha. Hindi ako nag-lunch, hindi ako nag-breakfast. Buko lang talaga kinain ko. Ay, kanina pala fresh milk ako na aga. Ayan, so thank you guys. Maraming salamat. 3 million, ayan. 3 milyon. Si Mr. Ferdinand nandyan. So, si Boss Pax, 5:30. 4 pa lang naman. Ayan, so tatapusin ko to ng 6:30 siguro. Then 8 p.m. magla-live ulit ako mamayang 8 p.m. kasi kailangan kong ihataw. Pero bukas ako mismo punta sa Globe Asko tapos para pa-unli call sa Smart ang Globe free internet pa po. Talaga? Sige nga Ate Emmy, i-message mo din ako. Baka tingnan natin kung ano ang mangyayari. Magkano kaya yun? I-message mo nga din ako Ate Emmy. Kawawa man sa bahay. Kain ako ha. Sana madagos talaga ako Ate Emmy niya na Holy Week makauli. Kay nakauli na ako kay manilot kita dito sa balay. Manilot kita, malino sa kita bilanghoy. No, pasiram.
Pag naimod mo si Mama Peng, si Mama Pareng, kumusta mo ako? Sabihin mo na, nag-imudan kita sa YouTube. Ang galing ni Dad Eddie TV talaga nung isang araw. 10,000, wala pa sa ano. Yung mga nag-super chat sa kanya. May super chat. Tulog pa yun si Mr. Ferdinand, si Mr. Adrian Rodarte. Ayan. May isang viewer ako nung isang gabi, 'di ba, Ate Emmy? Hindi kagabi nung isang gabi na 'yon. 'Di ba? Yung taga Nagi, India, taga India siya. Ba naman minute ni Mr. Adrian Rodarte kasi hindi niya daw naiintindihan yung sinasabi. Inano niya siya 300 ilan ba yun? 300 300 yata na seconds ang inano sa kanya. Hindi na tuloy bumalik kasi nung nag-live ulit ako ng umaga, sabi niya, si Mr. Adrian daw nagalit siya. Hindi marunong mag-English kasi hindi naman tayo marunong mag-Arabo. Maria Mercedes talaga. Ayan, saglit lang ang oras talaga. O, tingnan mo, nakaano na ako. Kakain ako. Maribukon man yun na nagta-tiles. Ayan, so 5 million shout out to everyone. Ayan, sino ang mga nandyan? Oo nga naman. Kaya nga, di ba? Sana nga, Ate Amy. Manilot ka, sagkahon mo kaya si Papay. Kumadto ka sa San Jose. Daghan dito ang gaway. Ang gaway na ang kakaluko. Di man ako maara magkaluko. Pwede na yata siguro magkuha doon. Pag nauli ako, Diyos ko, sige may lang ang karaon. Pag nauli ako sa Bicol, Ate may ba nakaraon. Sigak ang ruluto dito sa balay. Iba-iba, may nagpapadara hinago, may nagpapadara kinaloko, may yung sadto na ang bilanghoy na ang puto baga na bilanghoy na may palaman na kinagod. Mahimuon sa toan asawa san kamanghod ni Papay. Tapos pagkaaga, pag mata mo may silot na yan to, nag-abang-abang sa kubo. Di ang kasiram sa buhay, no? Ang sarap ng buko. Aram mo kung pera, at Ate Eme, alam mo kung magkano yung buko dito? Sa palengke, ang buko dito 50. Isang buko, 50. Pero ito, nabili ko kanina dun sa truck 30 ang isa. Grabe ka, mahal. Ay, ang lamig. Ayan, so thank you so much, guys. Ayan, 5 million viewers. Thank you. Maraming salamat.
Thank you. Maraming thank you. Ayan, nakaisang oras na tayo. Hindi natin namamalayan, no? Saan kaya yung iPhone ko? Di bali 50 po, kaya niyan. Wara pa ako pa katadi kay wara mo nagpabakal din eh. Kaya nga sumagka ka sa San Jose, hanapon mo dito. Tricycle ka, di ba may tricycle na? Hanapon mo sinong ito na driver na permin sasakayan ni Papaya. Si Rick. Dumdumon ko ate, may ka-IPM ko ikaw kay i-text ko yan to na driver, hanapon ko ang number. Para pag gusto mo, pagka to kay sabihan ko pala. Masakit pan kay mas ginugusto nila na binuoan hon, di ba? An lube binuo. Dako-dakon ang bilbil ko sa kakakaon ko. Ayan. Okay, so 5 million. Sino nga ito na driver? Ang pagkato dito, 40 ang pamasahe. Nakaabot na dito sa balay-balay mi sa San Jose. Ang gana dito kay may tinampo na. May tinampo na sila doon. Bihirahon ang silot sin o nga ni sa minsan sa taga-likod, di ba? San Bernardo, tinampo. May mga nagpapabakal doon. In-order pa kasi yon bago kadarahan ng bago magdarasin mapiniton. Napinit lugod ako na ngararag pa nga ni ako nag-live stream na habang nagpapamunay. Wala siguro bantay sang bata. Kaya di pa si ate Jen, baka mamaya yun na gabi baka mamayang gabi yun mag-attend ng live stream si ate Jen. So mamayang gabi tayo ulit, mamaya. Tatapusin ko lang to. Maka2 oras lang, okay na. Malaking bagay na yun. Ayan. So, thank you so much guys. Thank you for my 5 million viewers. And the 4 million thumbs up of love. Thank you, thank you. Ang dami kasi nag-live stream. Nakita ko ang dami-dami naka-live stream ayan. Naubos ko. Kasi ang lalaki nga ng buko.
Ayan. So, 5 million ba rin? Nagpapabakal. Si Ate Emmy. Okay man Ate Emmy yung ano mo, yung data mo, hindi man mabagal. Yung data ng, tawag doon, ng Globe. Ang ingay naman ng ano, ng, saglit nga lang, i-mute ko mo. Ayan. Smart Ate Emmy. Hanapon ko ikaw din yun sa messenger. Saglit lang. Let me go. Ang dami. Pwede ka man magtawag na. My number. Ay. Saglit Ate Emmy. Ta-send ko na sa'yo. Okay. 0938. So, ayan na Ate Emmy. Nasend ko na Ate Emmy. Message na kita. Nasend ko na po. Okay naman po ang signal. Walang putol-putol. Ay, magadidianis po ha. Kaya sa aga ano. Ate Emmy, okay na po. Sinend ko na. Pwede ka man tumawag. Kung gusto mo ang Globe.
number ko. Di ko, okay. Ang globe number ko, okay. So, ang globe number ko, screen. Ayan. So, ang globe number ko, Ate Emmy, is, message kita. So, opo, thanks. Ayan. Ang globe number ko, hinatag ko pa sa imo, Ate Emmy. Ayan. Ayan. So, ayan. 4 million viewers. Thank you. Napinit ako, bigla. Maraming salamat. Mapinit baya ako. Napinit ako, natapos na ako naglaba. Ayan. So, magto 2 hours lang naman ako at siguro. Tapusin ko lang. Ano lang oras ba? Ay, alas 4 pa lang. Pwede ka na magtawag sa Globe kay ang Globe kumain niyo. Sa'yo. Pwede ka na magtawag kay wala pa man sa iba na viewers. Pwede ko ini-mute. I-mute ko lang. Pag tumawag ka, i-mute ko lang. So, hello to my 4 million viewers and the 4 million thumbs up of love. Thank you so much, guys. Thank you. I-mute ko muna Ate Emmy kay wala pa man bago na nag-abot doon. Hello to my 5 million viewers and the 4 million thumbs up of love. Maraming salamat. Thank you for coming to my live stream. Ayan. Dito lang si Sa. Yes po, Boss Pax. Thank you. Maraming thank you. Shout out new visitor Dan. Thumbs up. Thank you so much, Dam's channel. Hello to you, Dam Channel Vlogs. Guys, if you are not connected to Dam's channel's vlog, kindly be connected. Okay, so Dam's Vlogs. Dam Channel Vlogs is in grade 7, guys. So, grade 7 na po si Dam. Going to grade 8. So, 15 na lang. Ang kulang niya for her road to grade 8, guys. Okay. Take your time, boss. Thank you so much, boss, for all your support. Ayan. Okay lang po.
Just take your time po. Okay, so dito lang po ako. Thank you so much guys. Ayan. Play ko kayo. Yes, thank you. Ayan. So, Dam channel is in the house. So, kindly be connected to Dam channel. Okay? I-ano natin siya. I-support natin si Dam channel vlogs. Ayan. From Dam Channel Vlogs at Emmy Gob. Ayan, Ate Emmy, sinashoutout ka ni Dam Channel. So, Dam Channel is in grade 7. So, Dam Channel has 750 at this moment. So, we can add some more to make her for her road to grade 8. Ayan. So, kunting kimbot na lang yan, Dam. You can reach to the top. Ayan. So, ano lang tayo? Just do the right thing. And follow the rules and regulations sa YouTube channel. Sa mga YouTube creator, yan, iluluway i-follow lang natin. Then, ano din natin sila. Okay, so Carla 15 guys, pwede nyong dikitan din yan, si Carla 15. Hehe, laban lang hos. Yes, maging positibo tayo, di ba? So, ang iba nga kayang-kaya nila, why can't we, di ba? Na mas matapang tayo kaysa sa kanila. Go lang tayo. Ayan, laban lang. Laban lang para sa mga pangarap. Ayan. Kaya gawin natin ang tama. 'Di ba? Gawin na ang tama, maging positibo and be kind as always naman. Willing to support to each other. Kasi galing din tayo sa kanila na gaya sa maliliit. So, tulungan natin sila. Okay, ayan. So, let's grow, and be positive, guys. We have a 5 monetized channel in this is in the house, guys. That's Jacob Colitan, Miss Roslyn, Miss Melba Saison, Boss Paxo Pax, Mr. Ferdinand, Mr. Minata, Mr. Ferdinand, and Abu Dhabi YouTube. Ayan. So, and also Boss Paxo Pax. Ayan. List muna ako, maya ako dikit. Yes, Mr. Dam Channel. Unahan muna si Miss Emmy. Mamaya ka po niya, ano kasi naka-cellphone lang po siya. Miss Emmy is a friend of mine, also a Bicolana, from Bulusan, Sorsogon City. Ayan, neighborhood po kami ni Ate Emmy Gob. Ayan, so don't you worry guys, Ate Emmy is a very legit friend of mine. Ayan, binigyan siya ng lakas. Nagbigayan kami ng lakas na gawin ang YouTube. Ayan, to be a blogger is not just an easy, but it would be easy doon sa mga taong may pangarap. Ayan. Promise, Emmy, list muna ako, maya ako dikit. Yes, Ate Emmy. Just take note na lang po ng mga Gabriel Jen Capin, Dan Tamsak. Thank you so much, Miss Jean. Okay, guys, we have Miss Gabrielle Jane Capin, Dan Tamsak. Thank you for your love of Tamsak, Miss Jane. Ayan guys, so if you are not yet connected also to Gabrielle Jane Capin, kindly be connected to her. Ayan. So, Gabrielle Jane Capin, talaga bang wala ka pang video? So, are you a ninja or you're just wala kasing video si ano. Ayan. So, nag-start ka pa lang po talaga. So, ilan po ang subscriber mo at this time? Ayan. Oh, I thought this, are you the classmate ka ni ano? Classmate ka ba ni classmate ka ba ni Ariana? Diba? So, parang ano siya, estudyante din. Naka-uniform kasi yung profile niya. So, thank you so much, Gabrielle Jen Capin. Thank you so much for coming. So,
I will push the red button now for you. I-bell din kita para pag may na-download ka ng movie sa channel mo, mapapanood natin to para magkaroon ka na ng WH. Ayan. So, thank you so much, Miss Gabriel. Jane Capin for coming to my live stream. Thank you so much. Okay, from Dam Channel Vlogs at Emmy Gob, okay ma'am. Yes, Dam, kapitbahay ko si Ate Emmy kaya tinutulungan ko rin po siya na magkabanana na siya. Makabanana talaga siya kasi ka-start na lang din po. Yan, di ba? Carla 15, thumbs up na ko sis. Yes, thank you for the love of thumbs up. Carla 15, Boss Paxel Pax. Thank you so much. Dam Channel Vlogs, ako yan ho. Support lang, dikit ko din sa'yo. Ay, okay. Pinindot ko din. Okay, thank you so much, Dam. Ayan, maraming salamat. So, ako, ang WH ko palang, Dam, nasa 1,000 plus. Ikaw, ilan na ba sa'yo? Okay. Ayan, Ate Emmy, nag-reply na si Ate Jen. Papasok na daw siya dito sa ating live streaming. Ayan. From Mr. Dam Channel Vlogs, ako yan host, Gmail ng kapatid ko. Ay wow, pa-play naman ako dyan, Mr. Dam. Then Gabriel Capin, Dam Dam in the house. Ayan, Dam Dam in the house. Yes, congratulations talaga. Ayan. Thank you, Gabriel. Thank you sa si Dam Dam. Ayan, si Ate Emmy tumawa. Thank you po. Yes, ayan. Dam Channel Vlogs, kunti pa lang pero laban lang. Yes, lumaban tayo, di ba? Wow, welcome po. Ayan, tapos na saya si Dam Channel Vlogs, Ate Emmy. So, ayan guys. So, shout out to everyone. So, we are now 5 is still 5 million. And 7 million thumbs up of love. Thank you so much, guys. Okay, so we have one coming again. That's Ate Jen. Si Ate Jen sana pumasok din. So, bali, is new YouTuber din po si Ate Jen. So, papasok daw siya. Minessage ko, shinare ko sa kanya. Ayan. Okay, so, hala, kay diri ako maka-like sa live stream mo. Okay lang, kanin, tara na. Tara na. Saglit ha, ano muna natin si Ato kasi bago punta ka YouTube. Punta ka YouTube. O mag-comment ka na, Ate Jen. Ayan, so Ate Jen is in the house. Ayan, sige. Ayan, si Ate Jen nandito na siya. Ayan. Real account. Yes, real account po yan. Damdam. Ay, Damdam. Dam Channel Vlogs. Yes, it is real account ni Ate Emmy. Baguhan talaga siya. So, kauwi lang niya ng Pinas for her vacation from Malaysia. Then, she decided to pursue na lang ng kanyang channel kasi sabi ko sa kanya, Ate Emmy, go na tayo, di ba? So, kailangan natin kung nakikita mo naman na willing naman mag-grow, so why not na hindi natin matulungan, di ba guys? Kaya ganon. Okay, so ayan, papasok na. Naka-real account. Kaya pala house. Opo, kaya nagtatrabaho siya sa Malaysia. Caregiver, siya, may boss siya dun sa Malaysia, kaya nasa Malaysia siya. But, okay naman po na nag-start. Mayroon pa yan, yung pamangkin niya si Jillian, estudyante siya, medyo ka-start din. So, nung nag-attend siya sa akin ng live, naging 20 plus yung niya, banana. Ayan. So, we need to support also Ate Emmy. Ayan.
Ayan. Dam Channel Vlogs, kaya pala host. Yes. From Mr. Dam Channel Vlogs, pinulaan ko na host. Yes. Thank you so much, Dam Channel Vlogs. Ayan. So, thank you so much for my 4 million viewers and the 7 million thumbs of love. O, ayan. Bakit hindi makapasok si ate? Hindi daw siya makapasok. Ayan. So, Dam Channel, i-jacket na kita, ha? Ayan. So, ginakit kita pera lang kay Gabriel. Ayan. So, main channel mo, ginakit na kita. So, guys, if you are not yet connected to those who are in the house, so kindly be connected. So, ayan, bago kasi ito si ate dyan, kaya medyo siya. Hindi pa Okay. So, thank you so much. Ayan, Dam Channel Vlogs. Thank you, host. Ginaplay kita sa Ninja ko now sa CP ko. Okay. Thank you. Maraming thank you, Adam. Ayan. So, ako siguro mga nasa 1,000. Siguro kung tataas ngayon, siguro nasa 1,040. 40, ganyan ang ko. Hindi, pati ako naka-live kagabi kasi nawala yung internet ng Converge. Nakakainis naman. So, thank you, Dama. Kita. Bicolana ako. Click mo lang ang link. Ayan. Ayan, Mama Jen is in the house. Ayan. Dam Channel Vlogs, kindly support also Mama Jen. Si Mama Jen kasi siya, kababayan din namin siya. Bali, sa susunod na barangay ang bahay niya. So, this is it. So, kindly be connected, everyone. So, ayan, si Mama Jen, Ate Emmy. Uyan na si Ate Jen. Okay, natabi. Okay, thank you. Thank you so much. Okay, guys. Yes, host. Yes, thank you, Dam. Okay. So, guys, once na pinuntahan ang channel nyo ng isang YouTuber, kindly check the comments, please. Kindly check those notifications and i-check din nyo din. If you are not yet connected to that YouTuber, kindly please get it back, okay? So you can have there and return para at least madali yung balikan natin. And just a reminder, guys, so we are allowed 70 per day lang na dapat nating tapikin. Kasi pag nasubrahan, nakatapik ka na ng nasa 70, pero ang balik sa'yo is 20, you have to stop para hindi kayo mapalo ni Lulu Whitey, ha? Kasi pag napalo kayo ni Lulu Whitey, hindi kayo makakapag-subscribes ng ilang days. Yan, di ba? So, kailangan natin maging maingat tayo, guys. Do the right thing always, guys. Follow the rules and regulation and the Whitey world. Okay, so let's grow. Let's grow and be positive. Ayan. From Dam Channel Vlogs at Mama Jen, nandito na ako sa bahay mo. Ayan. Thank you, Dam. Ayan. So, thank you. Welcome po, Ate Jen. Ayan. Okay, so nagkakilala sila. So, Trupang Oragon, still nasa BG natin siya. Jacob Colitan TV is a monetized channel, guys. If you are not yet connected to Jacob, kindly be connected. But
please don't skip the ads to those who are monetized channel. Ayan. So, Ate Jen, yung subscribe po is dikit. Yun ang i-comment mo, dikit. Dikitan na. Ayan. So, ayan, si Mama Jen, guys. Paanohan niya, pa-support naman ako kay Mama Jen, please. Mama Jen, ayan. Mama Jen Vlog. Dagdagan mo ng vlog. Lagi ako may ano na yung vlog. Ayan, di ba? So, Mama Jen. Okay. So, Mama Jen is 20. Ayan, binigay ko yung isa ko kay Mama Jen. You are now 20. So, 20 ka na, Mama Jen. So, ayan si Dam Gabriel, may ninja siya. So, hopefully, i-share ni Dam sa inyo para dumami kayo. Dalawa ang ibibigay ni Dam. Thank you so much, Dam. So, Ate Jen, i-jacket na kita. Ayan, moderator ka na ngayon. Okay, guys. But, minsan kasi we have to remove those para ma-maximize lang yung di ba, yung moderators. Lalo na pag nagva-violate na ng mga comments. Again, guys, you don't need to comment more emojis, caps locks, and numbers. If you are going to comment numbers, write in a full words, not in a numerical numbers. Okay? So, shout out to Dana Rose Prajal. Hi, host. Hello to you, Dana Rose. Thank you so much for coming to my live stream. Okay, so Dana Rose, are you a monetized channel, Miss Dana Rose Prajal? Are you a monetized channel, Miss Dana Rosas? So I'll give you one. Ayan. Okay, so Miss Dana Rose is in the house, guys. If you are not yet connected to Miss Dana Rosas, kindly be connected. Ayan, di pa. Laban lang tayo, Miss Dana Rosas. Laban lang tayo para sa ating WH. So kindly support ng bago nating mga YouTuber. Small YouTuber pa talaga lahat naman tayo, di ba? We are all small YouTuber. So I need your support, guys. Do me a favor to help my from Team Oragon, Bicol Region, Mama Jen and Ate Emmy Gob. Ayan. So they are both my friends and that's my kababayan, my neighborhood. Ayan. So yan si Ate Emmy at si Mama Jen po. Mga baguhan po sila. So, we need also to support, guys, kasi we've been there also. Kung saan sila ngayon ay galing din tayo doon. So, we need to support, okay? So, let's go, let's grow, and be positive, okay? So, guys, if you are going to comment also to the channel that you had been visited, kindly comment based on the videos that you are been played. Okay? Huwag kayong magsabi na yung sasabihin nyo na, hello, padikit naman, hello new subscriber, pabalik naman. No, that's a spam. Kung sumayaw ng tala, maganda ang nyo. A simple word na lang ang igawa natin na, ay, ang galing mo namang magsayaw. Salamat sa pag-share. Ayan, di ba? Ganon, benga. Ayan, di pa ho, sabi ni Miss Dana Rosas. Okay lang yun, Miss Dana. Parehas din tayo. We are also, looking forward na ma-monetize. So, sabay-sabay tayong mamomonetize. Ayan. From Dam Channel Vlogs at Mama Jen, Dana po. Ayan. From Mr. Dam Channel Vlogs, Mama Jen, Dana po sa'yo si Ayan, from Dam Channel Vlogs at Mama Jen, dikit ko rin ninja ko sa'yo. Ayan, binigyan ka ng dalawa ni Dam Channel Vlogs, Mama Jen. Ayan, Mama Jen, thanks Rami. Thank you so much, Ate Jen. Ayan. So, dalawa yung binigay po sa'yo ni Dam Channel. Thank you so much. Minsan, tinatatamad ako. Pag tinamad ka, ay guys, eto, may isa akong sa inyo ha. May isa akong
nalaman ko to sa isang matagal nang monetize, he is now a big YouTuber. Nandito siya ngayon sa atin sa live stream ko, na once na hindi ka pa monetize, pwede mong i-play lahat ng videos mo. But be sure that you are going to clear the watch history. Diba? O, lesson guys. Para sa WH natin to. We are allowed to play our videos, but we are going to clear the history in between. Ako kasi, pag plinay ko siya buong magdamag, 2 p.m., kiniklear ko na yung watch history ko kasi baka mabasa ni Lolo Whitey na piniplay yung ano natin, di ba? Pero wala naman sa kanyang bylaws na bawal i-play ang ating videos. Pero, pag ikaw naman ang na-monetize, hindi mo na dapat piniplay ang mga video mo. Ngayon lang na kailangan natin ng WH. Okay guys, maliwanag ba? Ayan, Miss Dana Rosas. Yan. Okay, Miss Dana Rosas, ganun ang ginagawa ko po ngayon. So, mas mabilis na po yung WH. So once na kasi hindi pa tayo monetize, although naka-ano na tayo, di ba? Naka-graduate na tayo and getting bigger na din yung channel natin. So we need to play our videos, but be sure that you are going to clear the watch history by 2 p.m. in the afternoon. Kasi nag-aano si Lulu Whitey ng watch hour and between 3 p.m. to 4 p.m. siya. Kaya ako clear history ko na yan lahat. Okay? So hope you can you can do also what I'm doing. Wala naman pong doon talaga nag-boost yung WH ko. Ayan. So guys, sa mga baguhan naman, keep on downloading videos kasi dyan kayo mabilis makakakuha ng WH. Ayan. Dam Channel Vlogs at Dana Rosas program. Well done, ma'am. Ayan. So, Dana daw po sa'yo si Mr. Dam Channel Vlogs, Miss Dana Rosas. Okay. Mama Jen, Dam Channel Dana. Ayan. Thank you, Mama Jen. Dam Channel Vlogs, pakicheck host. Dinikit ko na sa ninja ko. Yes, okay. Okay na po. Nag-notification na. Ayan. Gabriel Jan Capen, tama host. Yes, di ba? You are not allowed to play your own videos if you are already monetized channel. But if you are not a monetized channel, you can do it, guys. But be sure na hindi niyo makakaligtaan, na hindi niyo i-clear ang watch history, okay? So, guys, ganun ang gagawin nyo. Ayan. So, Mama Jen, paabutin lang natin ang banana mo ng 100. Then, you can go on to live stream via StreamYard. Okay? Para may nakatanim na WH. Keep on downloading videos, guys. Ayan. Ako nga di ba? Sabi nga ng mga kapatid ko ano na daw ang ginagawa ko sa buhay ko. Pero I enjoy so much sa Whited World. Stress reliever ko na to. Pag pagod ako, mag-YouTube lang ako. Nakakakuha ako ng kausap. Ayan, nandito kayo sa akin, di ba? So, maganda. Tapos pag na-monetize ka, may sweldo tayo, di ba? May pang blamerda tayo. Saan tayo gusto, di ba? Okay? So, let's go on. Thank you so much sa sa pabanana mo, Dam Channel Vlogs. Mama Jen, thanks Dam Channel. Ayan. So, thank you so much also to Mama Jen. So, ayan, tulungan tayo guys. Correct. Yes, Ate Emmy. Sabi ko nga, Ate Jen, you want a collaboration, hopefully. Pag sure na ako talaga na kakauwi ng Bicol by April at wala kaming ibang mga schedules kung saan kami pupunta, ay nako, mag-collaboration tayo sa Bulusan, mamarako kita, mangsurusok kita. Ayan, lites na Terinawa. Ayan. Correct, nakakalibang sa YouTube. Yes, sabi ni Mama Jen. Okay, tama talaga, di ba?
Lalo pag nagla-live stream ka na, magiging buhay mo ang live streaming. Ayan. Malay mo, host, baka ito pa ang future ng bawat isa. Kaya nga, di ba? Nothing is impossible. Just do it. Do the right thing. Be positive, di ba? Ang lagi kong sinasabi dito, since na nag-live stream ako sa start ko pa lang, on my own experience, na ang sabi ko, if you are a quitter, you are a loser. So you have to fight, di ba? Kasi problem is bigger than your dreams. So dreams tayo ng dreams. Walang bayad ang mangarap. Sabayan mo pa ng galaw, success ang resulta, di ba? So go lang tayo, guys. Walang sukuan to. Ayan. Tumawa na naman si Ate Emmy. Okay, big shout out to my 5 million viewers and the 8 million love of thumbs up. Thank you so much, guys. Ayan. From Ama Jen, Emmy Gobdan na. Hehehe. Ayan, nagbagat na ang duwa na YouTuber. Okay. So, thank you. Maraming thank you. Ayan. So, guys, sino pa ang nandito? Kindly be connected. Gayunong ka sa cellphone ko, Trami. Thank you, ma. Thank you, Ate Jen. Ayan. So, di ba? Dini kita anti-aging ang YouTube, di ba? Who knows na 45 na tayo, 45 na ako. Si Ate Jen mas matanda sa akin, pero pag tiningnan bata pa. Ganun lang. Kanya-kanya tayo hanap ng stress reliever natin, and now may whitey na. Ayan. So, di ba? Yan ang gagawin natin. Ayan, sayang nga Ate Jen, nung pumunta ka dito sa Baguio, hindi tayo nagkita, sana nag-collab tayong dalawa. Para, pag nag-collaboration kasi, yung viewers ko, magiging viewers mo na rin. Parang mas lalo siyang nabuboost, di ba? So, okay guys, so big shout out to my 5 million viewers na nandito. Thank you. So, sigurang ako sa imo kay batch 81 ako. Okay lang yon, Mao, sayang, di ba? Sayang nga nagpunta sila dito kasama niya ang apo niya. Ang cute na apo ni ate. Basta guys, yung i-download nyo lang yung kung wala pa kayong dito kay Ate Jen at Ate Emmy, yung YouTube Studio. Doon talaga kasi doon nyo i-edit yung mga details ng mga videos nyo. So, if you are going to do a video, be sure na lalagyan na yun pag ginawa nyo yung video na for adults, ang ilalagay nyo doon, di ba, may ini-edit doon. No, it's not made for kids. But, kung ang video mo naman is regarding sa kids, papalitan mo siya na it's made for kids. Para hindi ma-off yung comment. Kasi ina-off yun ni Lolo Whitey once na hindi mo siya na-edit. Okay? So, ayan. From Dam Channel Vlogs at Amy Gob, nadikit ko na dininja ko sa iyo, ma'am. Ayan. Thank you so much, Dam. Maraming salamat. Ayan. Sana makagraduate na din si Dam. Mamaya, Dam, may ako ulit. May live stream ako 8 p.m. mamayang gabi. So, kasi pag gabi, mas madami talagang tao sa gabi. Ngayon lang kasi ako gumawa talaga na yung papalapit na yung WH mo na dumadami na. Ngayon lang talaga ako nag-live stream na ganitong oras. Pero nung dati kasi 7 p.m. or 8 p.m. ako nag-start. So mas madami kasi ang tao doon. Marami kayong maiisda. 'Di ba? So, ang mga word natin ng subscriber is yung i-subscribe mo ako, dikit. Pasukli, ayan, di ba? Yung na-subscribe mo siya una, then ang i-comment mo ay sasabihin mo na paano naman, pasukli naman, ayan. So yan ang mga word. What the word? What kind of dictionary does Lolo Whitey has? Sige host, visit lang kita. Yes po,
Mr. Dam Channel, okay po, opo. Punta ka mamaya. Magla-live stream ulit tayo. Ano kasi syempre si host, ibang buhay eh. Double purpose eh. Mag-live ngayon. Pag stop ng live ko ngayon, magluluto na at kakain na din ako para todo-todo ang live stream sa gabi, di ba? Para sa ano nga to eh, laban lang ng laban, ano, nagkasakit na nga ako sa kala-live stream. Pero go pa rin, oh. Walang susuko, guys. Kasi nasimulan mo to, tapusin natin. Ayan. Kung hindi mo kinaya, wag kayong mahiya magsabi na, guys, tulungan nyo naman ako. Ayan, di ba? So, pag pumasok dito yung mga friend ko na taga, may Dubai tsaka Abu Dhabi, ang dadami nilang ninja, paaanuhan ko kayo. Magre-request tayo. Hindi kasi yun, naka-duty kasi sila, mga caregiver yun eh. Ayan. Dam Life, Dan thumbs up host. Yes, thank you. Ayan, maraming ninja si Dam Channel, ang dami niya ding ninja. Ayan, thank you, Dam Life, for your love of thumbs up. Thank you so much. So we have 6 million viewers and 9 thumbs up of love. Ayan, tawa na tawa si Mama Jen. Ayan, so kada luto mo, Mama Jen, i-video mo na. Ayan, malay mo, dyan ka din ma-viral, di ba? So, we're, lagi tayong positibo. Ang iba kasi, di ba, yung ibang tao, we cannot please everyone anyway, di ba? Hindi natin maipi-please talaga ang mga tao. Kung haters mo siya, mas lalo kanilang ida-down. Pero once na nakita nilang lumaban ka sa pang-aalipusta nila, so be it, di ba? O, makita nila vlogger na ako, certified vlogger na ako, di ba? Ganun lang ang buhay. Kasi ang haters, hindi naman sila nagsasucceed talaga. So, yung mga palaban, yan ang nagsasucceed sa buhay, di ba? Nagsimula tayo sa lahat sa zero. Kaya ito tayo ngayon. Maaabot nyo din kung nasaan kami ngayon. Okay? So, be positive lang. Walang masama na magsabi na pwede patulong naman. Pag ikaw ang host during the live streaming, you have the right para i-promote mo sila na nandito lahat. Lalo na pag may mga baguhan, tapos mo sila, okay lang yun. Ayan. So, we have a newcomer, James Channel. Hello, sis. At sa lahat, just hello to you, James. Thumbs up, sis. Thank you so much for the love of thumbs up. Okay, hi, James. Bago ba ang pangalan mo? Hindi ko naalala. James Channel is in the house. Okay, so Miss James Channel, are you already monetized? Okay, ayan. So, pag may bago, napapasok yan lagi. Tama yung ginagawa mo, Mama Jen, na sinashoutout mo na sila. Ayan. So, Gems Channel, Mama Jen, hi po. Ayan. Dams Channel Vlogs at Gems Channel, puntaan na kita. Ayan. Si Mr. Dam Channel talaga nangunguna yan. Hopefully, you can be on your grade 8 today. Hanggang mamaya. I'll see to it. I'll do my best. Mr. Dam Channel, na you will be on grade 8 tonight. Okay? So, ayan guys, kindly be connected also to Dam Channel, guys. Tamang nood, tamang topic, at tamang bakas lang tayo, ha? Don't comment any emojis and numbers and also caps locks, okay? Be sure naman na walang buntot. Ayan. So, si Gems Channel, Mama Jen, ayan, 2 heart na pulang-pula, ayan. Dam Channel Vlog, wow, at Dam Channel, may harang ka na, ayan. Uy, Sisi, congratulations, ayan. Jam's Channel is in the house, is already a monetized channel, so kindly don't skip the ad. Sintabo lang po yung iniipon ng mga monetize ang channel. Ayan, congratulations again, Gems Channel. Ayan, Sisi.
certified YouTubers. Ayan. Thank you so much, Sisi, for coming on my live stream. Maraming salamat. Okay. Ayan, Mama Jen. Jen channel, puntahan kita later. Ayan. Wag skip po ang ano nila ha, ang harang. Yung ads, meaning harang, Mama Jen. Yan, so may harang na siya. Okay, congratulations. Kailan ka pa na-monetize, Sisi? Ayan, mas mahirap pa abutin W kaysa dollar, mga sis. Kaya nga guys, those who are monetize ang channel, kung bibisitahin nyo niya, please lang, ako na ang nakikiusap, huwag nyo i-skip ang ads. Kung tayo ay muni-muni ngayon, dahil pag namuni, ganun din ang gagawin natin, ang gagawin nila sa atin. So, we have to support. Okay? Okay. Kasi ang iba, pag lalo dun sa mga, sino yung napaanon ko dito na, pag mo, ang may sinabi siya na, once daw na monetize ang channel mo, hindi na marunong magbalik. Sabi ko, no. That's your idea is just what you think, di ba? Yan lang yung ang nasa isip mo. But, lahat naman ng monetize ang channel ay kailangan tayo, kaya bakit aayawan nila ang banana? Diba? So guys, sabi ko nga lagi, spread the love that lasts a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. So alam nyo na kung anong ibig kong sabihin, diba? We are not here for the subscribers only, but we also need to each and every one of us habang buhay ang YouTube. Okay? Kasi pag napatay ng YouTube, wala tayo lahat. Pero habang buhay ang YouTube, kailangan natin ang bawat isa. Ayan. From Miss James Channel, Dam, playing you now, kapatid. Ayan, playing na sa'yo, Mr. Dam. From Sisi James Channel, pag muni mas mahirap, sintabi lang binibigay ni Lolo. Sintabo lang binibigay ni Lolo. Kaya nga, di ba? So guys, kaya yun ang lagi kong sinasabi. Tinatanong ko lagi kung monetize na kasi para habang nasa live stream ako talaga sinashoutout ko, monetize ang channel niya, huwag yung skip ang ads. Ayan. Kasi sintabo lang yan. Di ba? Nakakabawi lang naman pag monetize na. Pag may nagsusuper chat, di ba? Yun. Yan. Okay, from Dime Channel Vlog, at Dime Channel, thank you. Playing kita 2 videos para sa ads mo. Ayan. So, thank you so much, Mr. Dam. Very, very supportive siya. Ayan. Okay, so i-delete natin yon kasi mabasa ni Lolo. Ayan, James Channel, thanks, Dam. Ayan, mapulang puso. Ayan, thank you so much. Shout out to my 6 million viewers, 11 million thumbs up of love. Okay, guys, so Ate Jen and Ate Emmy, are you still here? Ayan, mangisda tayo para madagdagan ang iyong mga banana. Okay, so ayan, wow, congratulations Ate Jen, you are now 22. Okay, maka 50 ka lang ngayong araw. Ano pa, that's magandang ano yan, magandang maganda na yung pangitain, di ba? So pag naka 100 ka na, tulungan kita paano ka mag live stream ka na sa StreamYard. Padami ka ng viewers mo. Ayan. So, thank you so much. Si Ate, wow po, ayan. So, si Ate Emmy, 15. Ate Emmy, yes, yo! Ayan, 15 na kay Ate Emmy. Thank you. Maraming thank you talaga sa iyo, Dam Channel Vlogs, for helping my 2 kababayan na si Ate Jen at si Ate Emmy. Ayan, thank you. Sarap niluto mo. Ayan, sabi ni Miss James Channel, Mama Jen, sarap ng niluluto mo. Yes, masarap magluto yan. Kahit hindi ko pa natikman. Ang sarap ng mga foodies. Wow, thanks. Parang Bicolana. Masarap magluto. Wow, thanks. Yes, you are now 22, Auntie Jen. So, thank you and good luck.
Fight, fight, fight. Never say die. Ayan, ituloy na to eh. Sinimula na eh. Kung saan na-ice break mo na yung isang subscriber mo. Ngayon pa ba na 22 na? Walang sukuan to. Ayan. James Channel, Amy Gov, hello po. Ayan, si Ate Emmy. Ate Emmy, hello daw, sabi ni Sisi James Channel. Mama Jen, thanks Jen, simple lang ang luto ko. Ha ha ha. Yes, simple but delicioso. Okay, Damn Channel Vlogs. Ginanote ko ang mga naka-encounter kong may ads. Malay natin baka mapansin din tayo pag tayo ang mamuni. Kaya nga 'di ba? Ako rin. Bumili ako ng notebook para sa monetize channel. Sinusulat ko. Makakadagdag mamaya si Miss James. Ayan. So, thank you. Miss Amy Gob, wow, thank po. Ako maya po magdikit. Ayan, si Ate Amy kasi, sa province kasi namin, naka-mobile data lang kasi siya. So, sinusulat niya, iniisa-isa niya after ng live stream siya magdikit. Ayan. Gem Channel, okay na tayo, study hard. Ayan. Gem Channel, Sis Emmy, playing na din po ako sa inyo. Ayan. So, Ate Emmy and Ate Jen, si Miss Gem Channel po is monetize. So, don't skip the ads po tayo. Ayan, Mama Jen. From Mama Jen. Gems Channel, done na. Ayan. So, thank you. Ayan, natututo na si Ate Jen, natututo na. Yung mga lingwahe lingwahe sa YouTube eh. Diba? Yes, Danalo, Danavaro. Ayan. Uy, may ads na si Jose. Kaloko naman si Uy, dai pa man. Ayan, Master Danilo Danavaro is also a monetized channel. Ayan. Thank you so much again, Mr. Danilo Danavaro, for dropping by on my live stream. I miss you, sir. Ayan, na-miss kita, Mr. Danilo Danavaro. It's been 2 weeks na hindi ako nag-live stream since last week. Kasi medyo I'm not feeling well dahil sa ang eyebag ko hanggang talampakan, nilagnat. Kaya eto tayo ngayon, hahataw tayo ngayon, okay? So guys, if you are not yet connected to Mr. Danilo Danavaro, he is also a monetized channel, so don't skip the ads, okay? Be connected to Mr. Danilo Danavaro. He is a very supportive friend of mine. Thank you so much, Mr. Danilo Danavaro. Ayan, si Mama Jen, tawa na tawa. Damn Channel Vlogs at Danilo Danavaro, sir. Ayan. Mama Jen, James, thanks sa panunood mo. Yes. Mr. Danilo Danavaro, ha ha ha. Niloko mo ako, nagulat ako, may ads ako. Sadyang nagfi-feeling lang, no, na may ads. Okay. Mama Jen, Danilo padikit naman. Thanks. Ayan. So, si Mr. Danilo Danavaro is a monetized channel, guys. So, kung kaya niyong unahan si Mr. Danilo Danavaro, you can do it, guys. Okay? Thank you so much for my 8 million viewers. 12 million thumbs up of love. Thank you so much, guys. Okay, from Dumb Vlogs, Dumb Channel Vlogs, at Danilo Danavaro, nandito na ako sa bahay mo. Ayan. From Mama Jen, Danilo, pumunta na ako sa channel mo. Ayan. Pumunta na ako sa bahay mo. Bahay, ate. Ate Jen, bahay. Ayan. Ate Jen, bahay ang sabihon mo. Okay. I-remove natin. Struct. Okay. Okay, guys. So, big shout out to everyone. Ayan. Sa bahay pala. Ate Jen, ano masabi mo? Iba-ibang lingwahe, di ba? Kung sa mga bakla iba. May iba din sa may kakaiba din sa YouTube.
Ayan. So, go, go, go. Let's grow and be positive. Okay, guys? Just spend time to love. Okay? Habang buhay ang waiting, magsasama tayo, guys. Magsusuportahan tayo. Okay? Hindi man kayo ngayon nandito sa aming lugar, darating ang araw na aabutin din nyo kung nasaan kami ngayon. Ayan. From Mr. Dana Navarro, Dam Channel, thank you. Ayan. Also, Mama Jen is already done to your channel, Mr. Donald John Navarro. How are you today, sir? Ayan. From Mr. Danilo Navarro, sure, Mama Jen. Ayan, si Mama Jen is also a Bicolana. She's all the way from Bulusan, Sorsogon City. Ayan. I'm good. Oh, that's nice to hear that you're always in a good health, good condition. Ayan, Mama Jem, thank you, Danilo. Ayan, so thank you so much, guys. Dam Life, pumasok ba ito sa bahay mo, host? Yes yata, hindi ko pa nakita. Hindi ko pa dito. Saglit, tingnan ko ha. Saglit lang po. Dam Life. Okay, nandito si Dam Life. Ay, wala si Dam Life. Ayan. Si Gabriel. Si Dam Life, wala pang notification. Okay. Ay, sana makaano na tayo. Ayan. So, guys, thank you so much for my love of Damsa. Hindi pa siya pumasok si Dam Life sa akin, Mr. Dam's channel vlogs. Ayan, hindi pa siya pumasok. Si Gabriel lang po. Okay? So, as this moment, we have 6 million viewers and the 12 million thumbs up of love. Okay? Thank you so much, guys. Wala pa, sigulitin ko po. Okay, thank you. Thank you, Mr. Dam. Okay, so mamaya ipapaanuhan din kita dun sa kay Big Boss. Ayan. Danilo Navarro, yes. Hi, ang WH ko. Kailan kaya? Nagulat ako. Feelinggera lang akong may ads. Walay pa pala. Okay? Pero it's okay. Diba? Katuwaan lang. Okay, guys? So, shout out to everyone. I have to shout you. Yes, nadagdagan na. Yes naman, Mama Jen. Madadagdagan talaga yan. Okay, so si Mama Jen is now in 23 million. Ayan, 23 million. Ayan. Maya, dadagsain na yan ng ads. Malapit-lapit na. Malapit-lapit na. Go lang tayo ng go, di ba? Positive lang tayo di ba? Wow, malapit-lapit na tayo. Okay, so Ate Emmy, may I see your mansion? 15. 15 na si Ate Emmy. Ayan, umuusad na. So, ayan Ate Emmy, mamaya, risbakan mo sila. So, again, shout out to everyone na nandito sa live stream ko. Big shout out to my Team Oragon, Mama Jen, Ate Emmy, ayan, and also Jacob Colitan TV. Ayan, si Jacob Colitan TV is from Team Oragon, Bicol Region. Ayan, monetize po ang channel niya, and also Smelda Saizon, yes, she is also from Bicol. Okay, thank you. Salamat sa Team Oragon na still on my live stream. Also to Mr. Danilo Navarro. He is also a monetized channel. Okay, big shout out also to Mr. Dam Channel Vlogs. Thank you so much for all your support. You're so generous to all of us here. Thank you, Mr. Dam. I'll see you again tonight. Okay, 8 p.m. guys. Take note, I have my live streaming again at 8 p.m.
tonight, Philippine time, okay? Big shout out also to Mr. Ferdinand, Minatamis na Ferdinand. He is also a monetized channels. Also to Boss Paxil Pax, na monetize na din po ulit ang kanyang channel for the second time. Yes, talagang money na siya. Pasok sa banga. Ayan, so congratulations again to you, Boss Paxil Pax, and also to Gems. Hello to you, Miss Gems channel. Monetize na din po ang kanyang channel, okay? So, big shout out to everyone. Miss Rosen Olero, also big shout out to you, and Abu Dhabi YouTube. Monetized channel na din po ulit siya. Monetized channel po, ayan. Thank you talaga. Yes, you are always welcome, Ate Emmy. Thanks to all. Yes, you're always welcome also, Mama Jen. Sige, see you and next LS mo. Yes po, opo. Magkikita tayo na. So, I'll i-end ko to by 6 p.m. today. Kasi may 1 hour ako na allotted time para sa pagluluto. So, ang atin dito rules, di ba? If you are attending the live streaming of a one YouTuber, you can stay 15 minutes in the live stream before you go out to go fishing to another channel. Yan. So, 15 minutes para naman pasok yung WH sa kay host. Ayan. So, guys, yun ang gagawin nyo ha. Hindi lang sa akin, pero sa ibang YouTuber. If you are attending live streaming, be sure that you will stay 15 minutes before going out. Okay? And go fishing somewhere. Okay? Gems channel, Sis Emmy, okay na din ako sa'yo. Yes po. Ayan, si Ate Emmy, mamaya po siya magbabalik after my live stream, or pwede na siyang lumabas maya-maya para magsukli, para makita nyo na nagsukli si Ate Emmy. Ayan. Gems channel, Danilo, hello po. Ayan, si Danilo Don Navarro. Ayan, parehas kayo, Miss Gems, ng ano kayo. Ayan, jakita na kita, Miss Gems. Parehas kayo monetize ang channel ni Mr. Danilo Don Navarro. Ayan, shout out to my 6 million viewers. Thank you so much, guys. Gems channel, bro Danilo, unahan na po kita. Ayan, sige po, unahan nyo na. Si Mr. Danilo Don Navarro. Ayan, thank you so much. Maraming thank you. Ayan. Maraming salamat, guys. Laban lang, haha. Yes, laban lang. yes, yung laban lang. Ayan. So, Mama Jen, laban lang. Ate Emmy, lumaban ka rin. Ayan, laban. Huwag bumawi-bawi. Ayan, pag bumawi ka, talo ka. O, diba? Nasimulan natin to, tapusin natin lahat. Tapusin natin para hindi naman sayang yung ating pagod dito. Ayan. God is good. Yes. All the time. God is good. Ayan. Amen to that, Ate Ajen. Ganun talaga. Nothing is impossible in this world. You keep on praying every time. Whatever you do in your life, just pray. Lahat yan naririnig ng Panginoon. Ayan. Mr. Dam Channel Vlog, isa sa pinakagusto kong line, laban lang. Ha, yes, talaga, di ba? Lumaban tayo. Walang susuko, kundi laban. Correct, ayan yung laban. Ang ano natin, ang word natin, Mr. Dam Channel, laban lang. Ayan, so laban lang, walang babawi. Laban lang. Aray ko, namanhid ang aking paa. Ang sakit. Ayan. So, ayan, kung YouTuber ka, kung ang eyebag mo ay hanggang sa may pilik mata mo pa lang, pag ikaw ay nag-YouTuber, ang eyebag mo hanggang talampakan. Kaya laban, okay? So, shout out to my 5 million viewers. Thank you so much, guys. Ayan. So, we have 50 minutes pa kasi 6 o'clock ito matatapos. Ayan. So, kunti na lang. Go, guys. Let's grow.
let's grow, and be positive. Ayan. Tumawa. Ate Amy, tingnan mo, Ate Amy, di ba? Stress reliever talaga natin yung ano eh. Yung tawag dito, yung YouTube. Totoo yan yun. Kaya nga, di ba? So, lahat naman tayo, di ba? Sino ang nagsasabi na ginawa na lang ang YouTube to enjoy her life? His life? No. We are doing YouTube and we are decided to be a blogger because for it is all for our dreams, okay? Dreams natin to eh, may pangarap tayo. Ako nga, ang pangarap ko, di ba? Pag ako sumweldo talaga sa ano, pag ako nakasweldo ng sa YT, ang una ko talagang gagawin, magpakain ako sa children ministry ko, o di ba? Malaking tulong yun kasi we have to share also the blessing. Meron ka na, i-share mo rin kasi syempre sobra naman ang binigay sa'yo ni Lord. Okay? Ganon tayo eh. Ayan ha, totoo yan host. Yes, Mr. Dam Channel, di ba? Positibo lang tayo dito. Sino ba sabi na ano, hindi ako nag-livestream ng 2 weeks kasi may sakit ako, natrangkaso ako. Sa sobrang puyat ko, sabi ng doktor, you have to take rest or you're going to confine for at least 2 days para daw makarecover. No. No, no, no. I said no. Sabi ko, vitamin ko ang white tea. Ayan. Ayan, daw siya. Ako mag-ada ay bago. Correct. Share your blessings. Ayan. Hello to Mr. Adrian Rodarte. Shout out my friend Tamsak. Then thank you for the Tamsak. Okay, guys. We have again a new YouTuber. That's Mr. Adrian Rodarte. So, can I check your channel, my friend? Wow, you are now in grade 2. You have 217 bananas. So guys, if you are not yet connected to Mr. Adrian Rodarte all the way from Texas, USA. Hello to you, my friend. I miss you, Mr. Adrian Rodarte. Ayan, guys. Kindly support Mr. Adrian Rodarte also, okay? Ayan, nagbibigay ng super chat si Mr. Adrian Rodarte. Thank you so much. How are you today, my friend? Okay, ayan. Ma'am, shout out my friend Tamsak Dan. Thank you for the love of Tamsak, Mr. Adrian Rodarte. From Mama Jen, hi Adrian. Downlight, baka papasok na host, pakitingnan. Okay, saglit po. Okay. Okay na po, Mr. Dam. Okay, thank you so much. Thank you so much sa mga pabanana mo. Pati si host naka-banana. Thank you. Ayan. From Mr. Adrian Rodarte, hi Mama Jen. Okay. From Mama Jen, punta ako sa bahay mo, Adrian. Mama Jen, kindly speak in English because Mr. Adrian Rodarte is from Texas, USA. Ayan. He doesn't know how to understand Tagalog. Okay. Okay, so Mr. Adrian, Mama Jen is OTW to your mansion. Okay, so hopefully I can attend also to your live streaming one of these days, Mr. Adrian Rodarte. Ayan. From Mama Jen, Adrian Dana. Okay, so Mr. Adrian Rodarte, kindly check. Mama Jen is already done to your channel. Okay, thank you so much, guys. From Mr. Dam Channel Vlogs at Adrian Rodarte OTW. Ayan, yes, yo. I'm getting ready for work. Okay, take your time, Mr. Adrian Rodarte. Then you can check all your. You can also check all the comments, all the people, all our co-bloggers who are visiting to your channel and kindly hug them back. Okay? Thank you, Mr. Adrian. Ayan. Tumawa tuloy si Mr. Ano, minsan nosebleed ako eh. I'm getting ready for work, my friend. Yes, okay. Just take your time, Mr. Adrian Rodarte. I know you see me on live. That's why you are here. So thank you so much for always supporting me on my live stream.
Thank you, thank you. I'll be also doing my next live streaming at 8 p.m. tonight, Philippine time, Mr. Adrian Rodarte, and I so hope to see you around again. Okay, so just take care and take care always. Okay, Mr. Adrian Rodarte, and extend my regards to Filipina Swedish Blog. Okay, thank you so much for coming to my live stream again. Big shout out to my 7 million viewers and the 13 thumbs up of love. Wow. I'm happy to see you, my friend. Likewise, Mr. Adrian Rodarte. I'm always happy to see you around and to be here on my live stream so that I can also support you to promote your channel. Okay? And I'll see you around again tonight at 8 p.m. Philippine time. I'm doing again my live stream. Okay? So God bless you always, Mr. Adrian Rodarte. So okay guys, you can visit the channel of Mr. Adrian Rodarte and he will going back later siguro after break time niya siguro he can hug them back also. Okay? Ano siya, very legit friend. Mr. Adrian Rodarte is a very legit friend. Ayan. So, pag busy talaga siya, pag may, kaya ngayon papasok pa lang siya. Pag nag-break time siya, nagsusukli talaga siya. So, thank you so much, guys. Dam Life at Mama Jen, well done. Adikit ko na to sa'yo. Ayan, Mama Jen, binigyan ka ulit ni Mr. Dam Channels Vlogs. Ayan. Okay, ayan. So, from Mr. Adrian Rodarte, anyone who views my house, I'll return the love. Okay, ayan. Sinabi na ni Mr. Adrian, guys. Anyone who views my house, I'll return the love. Ayan. So, thank you so much, Mr. Adrian Rodarte. From Mama Jen, thanks, Dam Life. Hihihi. Ayan. So, wag mo nang balikan yun, Mama Jen. Pag mga ninja, hindi mo na balikan. Basta yung pinaka main channel ni Mr. Dam is the Dam Channel Vlogs. Si Dam Life at saka si Gabriel, dalawang alaga niya yung pang-support talaga yun. So, thank you so much, Mr. Dam Channel. Thank you so much. So, Mr. Adrian Rodarte is in grade 2. Okay, so hopefully this week, you can make it to your road to grade 3. Mr. Adrian. Ayan, so nagla-live stream din siya. Okay. Mr. Down Channel Vlogs at Adrian Rodarte, well done, sir. Okay. So, mamaya siya magbabalik, Mr. Down Channel. Ayan, sinabi niya, anyone who views my house, I'll return the love. Okay? So, big shout out to my 6 million viewers. 13 million thumbs up of love. Okay? Thank you so much. Mr. Adrian, did you attend the live streaming of Filipina Swedish Blog? Yes, last night? I can't make it last night because our internet connection is so bad. Ayan. Mr. Dam Live, take your time, sir. Ayan. No, my friend, she is sick. Oh, really? So sad. Really, she's sick. Why? What happened to her? She didn't do live stream. Okay. So, extend my regards and please tell get well soon. I don't know. Okay. So, maybe she got tired, over fatigue either, I think, or just for the weather. Change of the weather is so, it's bad for our body. She might do it today. Okay. So, maybe I can. We'll see you there also. But I have my live stream at 8 p.m. tonight. Then after my live stream, I'll be in her live stream also. Ayan. Mama Jen, Adrian, please visit my channel. Thanks. Yes. Mama Jen, she will let ask her. Yes, later. I will ask her. Okay. Okay. Mama Jen, hindi ko siya Mama Jen,
Pa-delete naman ito. Paki-delete po Mama Jen ng ano. Paki-burasin ni na imo sinabi din ni Tabi na Adrian, please visit my channel. Okay. Pa-delete po ng message mo Mama Jen. Hindi kita ma-delete kasi moderator ka na. Okay guys. So big shout out to my 6 million viewers and a 13 million thumbs up of love. Ayan. So Mr. Adrian, Mama Jen is already done to you. With also to dance channel, and you can also visit Emmy Gob. Oh, I think Ate Emmy is already connected to you. Last live stream, last of my live stream. Okay, so okay, Mr. Adrian, I will let us my RCC Filipina Swedish blog. What happened to her? Okay, maybe she is so tired, over fatigue or something. So we have to ask her later. Okay guys, thank you so much. So we have 40 minutes more to go guys. I will end my live streaming at 40 minutes pa. So we have 40 minutes more to go guys. Then just write down and get my bell notified, so that you can always be notified when I'm in the live stream, okay? Okay, but from Mr. Adrian Odarte, I sent her a message, my friend. I'm waiting for to reply. Okay. Okay, Mr. Adrian. Thank you for informing me that CC Filipina Swedish blog is not getting well, and I hope that she will be okay. Okay, from Miss Emmy Go, million thanks po. Ayan, you're always welcome, Miss Emmy. Thank you, Ate Emmy. Ayan, meet Mr. Adrian Rodarte. Are you still connected or are you being connected to Mr. Adrian Rodarte, Ate Emmy? Mag-English tayo ngayon. Because Mr. Adrian is in the house. Diba? Do you still remember Aminita Well TV, Mr. Adrian? The Arab one? Who is always attending on my live stream, then you was able to mute you because you don't understand what he is saying because he is an Arab. Yeah, so maybe tonight, Mr. Aminita Well TV will be on my live stream every time that I'm in live stream at 8 p.m. He will always be there. And also to our friend from Japan and Korea. Okay? So thank you so much for supporting me on my live stream. As always, Mr. Adrian Rodarte. Big shout out to the 6 million viewers. Shout out to Ate Emmy Gob. Big shout out to you, Mr. Adrian Rodarte, all the way from Texas, USA. And big shout out to you, Mama Jen. Okay, big shout out to Dom Channel Vlogs and Gems Channel. Big shout out to you. Shout out ng bongga, Mr. Danilo Dan Navarro. And to also to Mr. Renata, Mr. Ferdinand, Boss Paxer Pax, Abu Dhabi YouTube, Jacob Kulit TV. Ayan. So, big shout out to each and every one of you na nandito. Ayan. Promise Ibigob, Assalamualaikum to Mr. Adrian Rodarte. Ayan. Mr. Adrian Rodarte, Assalamualaikum, Assalamualaikum, salam. Ayan. Nathaniel Tan, she already done thumbs up. Ayan. So, Nathaniel. Kanino ito si Nathaniel? Sa'yo pa rin pa ito, Dams? So, that's an India. Okay, thank you for the love of thumbs up. Ayan. Thanks, Sos. Yes. Thank you always, Mr. Dams. Ayan. Thank you, thank you. Ayan, si Nathaniel Tanshi. Kanino kaya ito? Sinong may-ari nito? Ayan, Mama Jen. Hi, Nathaniel. Ayan. Wait lang, Mama Jen, ha. Huwag mo munang anuhan kasi ninja yata. Ayan. Guys, who owns Nathaniel? Nathaniel Tanshi. Nathaniel Tanshi. Tanshi.
Diyos ko, Maria Mercedes Marimar. Ayan, Nathaniel, sumigaw ka dyan. Kanino ka ba? Kanino ka pag-aari? Ha, sa akin pa rin Ayan, Mama Jen, kay ano pala yan? Alaga pa rin eh. Mr. Jam Channel Vlog, sa akin pa rin Akala ko may... Akala ko bumaba si Nathaniel galing sa... Basta yun na yun. Ay, Diyos ko. Kay ano pala siya? Kay Mr. Dam's channel. Yung ano. Kay Mr. Dam Channel's vlog, yung main channel niya ni Nathaniel Tanshi. Diyos ko, nagulat ako sa'yo, Mr. Dam. Pero salamat. Thank you sa suporta. Bonggang suporta, Mr. Dam's Channel Vlogs. Ayan, so thank you so much. Ilan na ba ako? 1,300 na ba ako? Hindi ko nakita ang channel ko. Ayan, dalawa kasi phone ko sa... okay. Ayan, so thank you. Alam mo, I have Mr. Adrian, are you still here? Kasi nakakahiya naman, di ba, magtatagalog tayo tapos nandito siya. So, Mr. Adrian, are you still here? Ang kwento ko sa inyo, guys, nung nag-i-start ako being a vlogger, nakapag-attend kami sa isang big YouTuber na siya ngayon. So, na nag-start kami, halos pare-parehas kami, di ba? When it's nabully kami isang group kami, pero look at us now, di ba? Lahat kami na nagla-livestream, nakagraduate kami. Sinabihan kami, bawal kasi dito yung CP lang ang gamit. Kasi noon, hindi ako nagdidesta pag nangingisda ako kasi sabi ko mas preferred ko na mag-cellphone na lang ako. Kaya lang pag lumabas ako nawawala nga, kaya sabi ko at isulat ko na lang. Kaya sinusulat ko, kaya hanggang ngayon nandiyan yung notebook ko na puno na ng mga lista ng mga tao. Sinabihan ba naman kami na hindi kasi pwede ang cellphone dito. Kailangan na niya yung para madali daw makaisda. Kaya parang na-hurt talaga kami. Mamaya pag umatid yung ka-colleagues ko, kasamahan ko talaga doon na nabully kami. Talagang parang gusto kong umiyak no na say, parang sinabi ko nga sa sarili ko na ganun pala sa YouTube. Parang nakakasakit ng damdamin, kaya para sa ayoko na, pero doon ako nagkalakas loob na gawin ko ng tuloy-tuloy, o di ba? Nakuha ko lang in 2 months, nakuha ko yung banana ko. Di ba? Di maganda. Kaya sa akin, kahit ang cellphone niya ay pindot-pindot, pwede sa amin yan. Walang problema as long as nakita nyo ako, narinig nyo ako, nakapangisda kayo, go tayo. Laban lang, sabi ni Mr. Dam's Channel Vlogs. O, di ba? Ayan. Ganun po, ayan. Ganyan nga, di ba? So, parang ako nun nag-isip ako na, parang ganyan na. Pero hindi. Lumaban talaga. Laban lang. Ayan. Ayan, naka-PC at phone kasi ako. Yes, mas madali kasi mangisda talaga pag may cellphone. Pag may PC ka at may cellphone ka, mas madali talaga. Pero, siyempre, hindi naman tayo mayayaman lahat, di ba? Na magkaroon agad na i-record na, bawal ang cellphone dito. Ginanon talaga kami hanggang sa ang dami-dami na parang nabully nga kami doon. So, iyan yung kasamaan ko, si Ma'am Raiden TV. Ayan. Kaya nung nagkita kami ni Ma'am Raiden TV na we are both doing the live stream, tawa kami ng tawa. Nung pumasok ako, sabi ko, pwede ba ang cellphone dito? Kasi kami noon, yung experience namin. Pero kaya hindi namin yung gagawin sa pag nagla-live stream kami. Be kind to each other tayo, guys. Kasi hindi lang ngayon na tayong tinitingala. Malay mo, yung mga tinuruan mo sa live stream mo, nag-live stream na din balang araw. Di masaya ka dahil nakikita mo na sila na they are growing up. Di ba?
They are not growing down, but growing. Pag ganun, di ba? So, ganun lang tayo, guys. Maging mabait tayo. Ayan. Naka, ano ito? Meke and Sepsyo. Ipatamsa ko lang din ito, host. Yes, thank you. Ayan, so we have 15 million thumbs up of love and we are now 3 million. So guys, where are you now? So, thank you, thank you. Ayan, di ba? Mga mabait tayo sa mga maging mabait tayo sa kapwa natin. Okay? So we are now 5 million and 15 million thumbs up of love. Thank you so much, guys. Ayan. So we have to be kind. Diba? Kasi hindi mo masabi, diba? Oo nga, na-monetize ka, but then hindi mo alam may na-violate ka na rules. Then isang araw na lang bumagsak ka. Diba? Yung mas masama yun. Pero kung mabait ka, naiintindihan ka ng viewers mo, sinusuportahan ka ng viewers mo kasi ikaw yung host sa live streaming, then be kind. Kung whatever you know, yung knowledge mo, you have to share it. Mag-share ka. I-share mo lahat ng pinagdaanan mo. Ayan. So, Mama Jen, si Mickey po ay pag-aari ni Dam Channel Vlogs. Yan yung po yung nagtamsak lang po yan. Wag niyang puntahan yung Ninja. Main channel niya is Dam Channel Vlogs. Okay, guys? So, sabi ko nga lagi kong sinasabi na whatever happens nung nag-i-start kami, it would never be happen on my live stream. Although talaga, hindi mo maiwasan na may mga pupunta talaga na live stream na iba yung pag-iisip nila. 'Di ba? Sabi ko nga kaya ako nung kung nakapag-attend kayo nung una-una kong live stream na may nagsabi na sinasabi lang na babalik, hindi naman nagsusukli, lalo na pag monetize ang channel. So sabi ko sa kanya, ang tanong ko sa kanya, you want to be a successful vlogger? Oo daw. Bakit ka nagba-vlog? 'Di ba sabi ko, nag-vlog tayo dahil may pangarap tayo. May mission tayo at may vision tayo sa buhay natin. Bakit natin 'to ginagawa, 'di ba? So if you want to be a successful, please change your mind setting, 'di ba? Baguhin mo yung pag-iisip mo, magiging successful ka. Parang nagtitinda ka rin eh. Kung nagtitinda ka, ayaw mo magpatawad sa tinda mo at malulugi ka, yari ka talaga, lugi ka. Pero pag magtinda ka at marunong kang kung ang kita mo pa naman piso, kumita ka lang ng 50 centimos dahil nagtawag ka sa customer mo. So what? Diyan ka mag-i-start doon ako bibili kasi natatawaran, may patawad doon Dito wala, hindi nababawasan, so 'di ba? Ninja yan at Mama Jen, wag. Wag po, ninja po 'yun. Mama Jen, ninja yun. Ayan. From Mr. Adrian Rodarte, my friend, she still hasn't responded to me yet. Would she respond? I will let you know. Yes, thank you, Mr. Adrian Rodarte. Thank you so much, sir. Ayan. So, is your Facebook account is Adrian Rodarte also? So that I can add you also on our Facebook account. Okay. So maybe she's is resting at this time, and hopefully she can make it to be on her live stream at she's Filipina Swedish vlog. Okay. So thank you for the info, Mr. Adrian Rodarte. Thank you so much also for the love and thumbs up and to always be on my live stream. Ayan. So very supportive talaga si Mr. Adrian. Ayan. So dalawa silang naging friend ko na talagang naging close sa akin. Si Filipina Swedish vlog is from Norway. Pero Swedish kasi yung husband niya, but they are staying in Norway. So super lamig dun sa kanila. Ayan. So shoutout ng bongga. Shoutout ng bongga sa 5 milyon. Maraming salamat.
From Mama Jen, okay, Dam Channel noted. Ayan, so mga ninja na yan. Kaya pag nag-live stream si mag-attend, mamimigay ng banana. Pati si Hus binigyan ng banana. Kaya thank you so much sa Mr. Dam Vlogs channel. Ayan, maraming salamat. Tingnan ko nga ang banana ko. Diba? Magugulat ka na lang minsan. Pag ikaw nakagraduate ka ng 1,000, minsan, pag nag-live stream ka, nakadiary ka na sa YouTube, kahit hindi mo pa sila hindi mo pa sila nadikitan, pumupunta sila sa live stream mo. Yan ang kagandahan ng nakadiary ka sa YT. Ayan. Oh. Bakit ito? So, thank you guys. Maraming salamat sa inyo. So, 3 million viewers. Thank you so much. Ayan. Anong nangyari sa hours ko? Okay. So, 6 a.m. So, we have... ano nangyari sa time ko? Bakit nagkaganito to? Namatay siya kanina. 41. Ayan. Thanks din. Thank you din, Mama Jen, ha. So, mamaya kung makaka-attend kayo mamaya, mag-attend ulit kayo. Anong nangyari sa ko? Kanina nag-ikot-ikot tapos yun lang yung time ko. Ano kaya nangyari dito? Ayan. So, we have 9 minutes. Ayan. So, mamaya magkita tayo ng 8 p.m. guys. Ayan. Dam Channel Vlogs, thank you so much. Maraming salamat sa'yo. And to all of you guys, Mr. Adrian Rodari, thank you so much. Mama Jen and Ate Emmy, thank you. Maraming salamat sa inyong dalawa. So, I hope to see you around at 8 p.m. guys. Okay, magkita-kita ulit po tayo ng 8 p.m. Ayan. So, thank you so much. Maraming salamat. Ano nangyari sa time ko? Umikot-ikot lang. Ayan. So, thank you so much, guys. I will end my live stream. I'll see you again at 8 p.m. tonight, Philippine time. Thank you so much, guys, and God bless. Laban lang, guys. Laban lang tayo. Okay? So, maraming salamat sa inyong lahat. Okay? So, see you around. I'll say goodbye to each and every one of you there. Ayan. See you on next LS mo. Yes po, mamaya, Mr. Dam Channel. Thank you. Sana'y nakatulong ako sa banana niyo din ngayon. Nadagdagan kayo kahit papano at mamaya madadagdagan ulit natin yan. Okay, so maraming salamat guys. Goodbye everyone. See you again at 8 p.m. tonight, Philippine time guys. Goodbye Mr. Adrian Rodarte. Take your time kasi oras ng trabaho niya ngayon. So bye-bye everyone. God bless.